Buhay tumawa. Sikyo ito, kaya gusto kita kumpunan. Prime na sad, Optimum Prime 2. Masarap tayo. Klaro. Wow! Optimum Prime. Uy, lami ang yung speaking. O ara pag-speaking na to. Jauh kita kalau drive berarti juga boleh. Jadi kadang kita sauna kayak murah matag mas mandok may ko ikaw drive ako na mong pulin mo. Nari sa tumi malangsa. Ako pa drive, ego speed. Brad ka iyon ko. Nag Oh, malakas ang hip. Lumilipad na naman na ang isip. Gang, gang, pre. Ano sa mga ulat day? Aday, nanap mo ka ba no? Mastermind. Ikaw ana gidis ana pajikan. Tapos sa. Ha? Two joints parang mafia. Araw, Sunday. Nasa labas ang mga wild dogs, me and my compadres. Buhay parang GTA, iba't iba na address. Di pwedeng magtagal sa iisang place. Bago simulan mission, anong ginagawa, Blaze? Tunay ang kasama, di kailangan